Hello everyone! Welcome back here to my channel at adelle23. For today's video, I want to share with you kung paano mag-transfer ng ating pera from Alipay to Alipay. Ang unang gagawin natin ay syempre pupunta tayo sa ating Alipay HK account. So now, i-click lang natin ang ating Alipay HK account. And then, dadalhin kanya sa ganitong features which is, as you can see, meron tayong balance na 110.33 Hong Kong dollars. Dahil magta-transfer tayo ng pera from Alipay to Alipay ng ating kaibigan, then ang gagawin natin ay i-click lang natin ang transfer. Ito siya. As you can see here, scan, transfer, easy, go. So, i-click ang transfer. And then as you can see here, meron tayong mga contacts kung sino ang gusto mong transferan ng iyong pera. So now, I will just choose this one, being Erlit. I will paste his number. Or you may choose on your contacts. Hanapin natin si Erlit Alipay. Ayan. Okay, pwede nyo i-paste, pwede nyo hanapin dito sa inyong contacts. As you can see, meron tayong P2P Transfer, FPS, meron din tayong WhatsApp or SMS. So, I will just prefer to transfer P2P, okay? P2P Transfer. Ayan, you just click this one. And then, ito na siya, Ging Heronica. So, make sure na tama ang number at ang pangalan. Okay? Kung mali man ang pangalan, basta importante, tama ang number. That's it. So, now, ilalagay natin ang ating amount, which is yung 60. Magta-transfer tayo ng 60 Hong Kong dollar sa kanya. And then, pwede nyong lagyan ng message na just like for example for breakfast or for payments for goods, just like that. Okay, just like example, lagyan natin ng payments for groceries, just like that. Depende sa inyo kung anong gusto nyo ilagay, kung para sa ano ito. Okay, so that's it. And then you just click confirm. And after that, dadalhin kanya sa ganitong feature which is Pay Now. Wala siyang fee, okay? Remember, walang bayad. It's free. And then, ang gagawin natin ay siyempre ilagay natin ang ating payment password. So, ikaw lang nakakaalam ng payment password mo. So, i-hide muna natin ng konti. Ayan, that's it. So, successful transfer. So, yan lang guys, easy and simple. Just follow the steps and I'm sure na makukuha mo din ang ganitong steps or process, just like that. So, now, click lang natin ang inform friend kung gusto mo siyang i-inform. Then, you can share on Messenger. Ayan, pwede kang pumili dito kung gusto mong i-share sa Messenger, sa Facebook, or sa WhatsApp, or sa story, make your story. So, ang gagawin lang natin ay share on WhatsApp. Kasi hindi naman pwede i-share mo sa ano sa ano ba yan? Sa story mo. So, hanapin natin dito sa Erlit. Ayan, Erlit Alipay. So, ito na siya. And then, lagyan mo ng hi, I'm Adele. Depende sa iyo kung gusto mo anong pangalan dyan, kung sino ka. So, ayan lang. Kung bago ka pa lang sa aking channel, please don't forget to like, comments, and subscribe. At pwede mo na rin i-click ang notification bell para updated ka sa lahat ng aking videos. Bye for now. God bless everyone.